Ito yung lens cleaning kit na in-order ko sa Lazada. Open na natin. So, ang kasama niya is yung blower, cloth, parang pen, pero meron siyang pantanggal ng dust. Tsaka, meron siya sa kabilang dulong pantanggal din ng dust. At pwede rin siyang baliktarin kung gusto niyo mas maliit yung tip. So, ito yung kasama sa package. Cloth. Tapos ito yung blower. Nakasaman yung hangin niya. Tapos ito yung pen na may kasamang brush. Yung brush niya. Sa kabilang side, meron din siyang pang clean. So ito yung isang tip, mas manipis yan. Tapos ito yung isang mas mataba yung tip niya. Ito yung mataba, okay. Review. Okay naman siya, nalilinis naman yung camera lens so far. Walang problema. And mura lang siya, 185 pesos. Normally, binibenta siya sa mall ng pinakamababa na kita namin is 500.